Miami Heat, idinagdag sa kanila ang nakalaban nila sa playoffs sampung taon na ang nakalipas. Noong 2014 NBA Finals, ibinaon ni Patty Mills ang Miami Heat sa Game 5 at pagkalipas ng isang dekada, umaasa ang Miami na matutulungan sila ni Mills na makabalik sila sa finals. Isang scoring explosion ang ipinamalas ni Mills sa may third quarter sa deciding game na nagwakas sa pag-asa ng hit na magkaroon sila ng 3-peat. Doon na rin nagwakas ang panahon ni Lebron James sa may South Beach na siya ay bumalik sa Cleveland Cavaliers makalipas ang isang buwan. Si Mills ay umiscore ng 14 points mula sa bench na ang kanyang San Antonio Spurs ay nakalayo na sa pagtatapos ng quarter na may malaking kalama ng 19 points. Ngayon si Mills ay magjo-join sa may bagong mukha na backcourt ng Heat matapos na siya ay i-release ng Atlanta Hawks nung nakaraang linggo. Siya na ang ikatlong veteranong guard na dadali ng kanyang talent sa South Beach nitong nakalipas na mga linggo pagkatapos nakunin ng Heat sa trade itong si Terry Rozier at pinapirma naman nila sa kanila itong si Delon Wright na binay out naman ng Washington Wizards. Ang buyout guys ay hindi naman talaga na imu-move ang needle sa NBA, maliban na lang kung sa Miami sila mapunta. Nung nakaraang taon, si Kevin Love ay naging starter sa 18 playoffs game para sa Heat, matapos na siya ay i-buyout ng Cleveland Cavaliers. Si Love ay naging isang malaking parte sa nagawang run ng Heat sa play-in tournament patungo sa NBA Finals. Nakakuha rin sila ng mahalagang minuto mula kay Cody Seller na ini-wave ng Utah Jazz bago ang season. May history na nga ang Miami Heat sa pagbuhay ng mga karis ng hindi nagaanong napapakinabangan ng mga veterano. Sa panahon ng 2015-2016 season, si Joe Johnson ay naging instant starter para sa Heat matapos na siya ay i-buyout ng Brooklyn Nets. Taong 2005 naman nang idagdag nila sa kanila si Alonso Morning at nanalo siya ng kampyonato sa sumunod na taon bilang backup ni Shaquille O'Neal. Gayun din kaya ang mangyayari ngayon kay Patty Mills? Kailangan pa naman ngayon ng karagdagang lalim ng hit sa kanilang backcourt dahil hindi pa nga nakakapaglaro si na Tyler Hero at Josh Richardson. Marami na nga nagbago sa paglalaro ni Mills sa loob ng 15 years subalit so isa pa rin siya na threat sa may 3-point line na ngayong taon siya ay nag-average doon ng 38.2% at ang kanyang career average mula sa tres ay 38.9%. Kagaya ng ilang mga players na dumaan sa sistema ng San Antonio Spurs, si Mills ay isang matalinong player na mukhang mabilis namang makakapag-adjust sa bago niyang grupo. At huwag na rin nating ikagulat mga ka sports kung dudurugin man ni Mills ang puso ng kanilang mga makakalaban sa darating na playoffs ngayong taon.